What is up guys, it's Merven Marata here mga repapis, bagong adlaw and mag-vlog na sa data. Sa katong wala pa nakasubscribe sa YouTube channel, click the subscribe button o ihit na po ng gamay nga bell dala para ma-update ka kung ako'y bagong vlog nga i-upload. So mga repapis, taon-taon na yun po ko nga naka-vlog, more than 3 weeks na. Kay wala ang puy ganap good nga pwede na to i-vlog. Kay kung dili magtrabaho, magtanaw sa TV, luto, kaon, tulog, mag-chika-chika ni wifey. So karon pa dito na kay gayon og vlog kay recently na may gipang buhat sa balay and ang general cleaning pud ni. So muna ko ipakita sa inyo karon. So sa katong nakabantay sa akong Facebook stories no si wife, daghan siya gipang pintalan og puti pareha na. So ako ipakita sa inyo. Alright, so mo ni mga gipang pintalan ng mga frame. So mas ni blend siya sa wall na mo green. Thank you di ay kang Ray Lopez sa kaning digital canvas printing. So kung kamo rin pa gusto mo magpa-canvas printing sa inyo mga pictures, contact lang mo ni Ray Lapis mo ni iyang Facebook page. Ibutan ako sa description below iyang contact details. Kay ayos yung kayo. So kung makita ninyo, bahala pag nakasakilid, kita kayong detail. Hindi ba? Isa po sa mong gipang dumungag diri sa balay. Actually, naanan ning mga tanuma before, pero mas nanaghan karon para pang purify sa air ba. So kani. Yan. Daghan kayo na pa jud. Ana, so buta na mi og mga snake plants. So in here. Isa balay kay na snake plants even di sa kwarto. Yan o sudah. Alright, so butang din eh. It promotes good sleep. Yung natin plants na sulod sa kwarto. Okay. Isa sa mga gipintalan po ni Jessica is ako ang sa tawagan ni pedestal sa akong mga Naruto collections. Mas okay nga napintalan siya appeal kay mas nilanta na akong mga Naruto collections. Ayan. And nag-ilis po niya og curtains. And isa sa major nga among gipabago di sa balay is gapabuhat mi og hanging cabinet. Para mahipos ang mga uban nga dapat hipusonon ba hindi magkalat. Minimalist style po ning balay, medyo hawan-hawan. And sa kwarto nagpabuhat mi dito og hanging cabinet ni Jazz. So kung katong gusto mo magpa hanging cabinet nga na kaya na o di ba chuy kayo. Imbutang ra nako sa ubos pod ang Facebook ni Jazz para pwede niyo siya makontak. Samot na mo sa Lapu-Lapu area dali ra siya kontakon. And ang hanging cabinet sa Pikas kwarto, gibuhatan nyo na mo kay gubot before, pero karon hawan-hawan na. Lamin na kay gym. So, sige ako na pakita sa inyo. Tara! Alright, so muna ni ang hanging cabinet nga mong ipabuhat ni Jazz. Para pag masaka sa taas. O, na po may snake plant sa akong gym room or mini home gym. Yan, nagpataod ni og sa amin. Nadako. Para po murag tulo ba? Nga na sa gym mo flex ko, ha? Kita ito mga muscles dala na yan. So disregard lang yung ganang background kay wadyo lang yung kabutangan dila na dyan. So motor ipapips ang Nabag-o sa balay. And timing kay dito nga nasi-adjust ito sa taas, gatrabaho siya kay sa Tijilin po gapabuhat og hanging cabinet sa iyang balay. So tara, ato siya nga tuon. Alright, Ripa Babes, na narin karon sa rooftop. And kauban na karon si Jason Veloso, aka Jazz. O siya to ang gabuhat sa amuang hanging cabinet sa Pikas kwarto. So kung gusto mong pabuhat og hanging cabinet or cabinet, ano sa po tayo mga pabuhatong Jazz? Ceiling, drywall, painting, okay ra, painting. Okay, so kung gusto mo makita siya yung work, kung nakadumdum mo sa katong cafe sa SMC, tingala to Jazz? Sibet Coffee. Sibet Coffee, siya ang gabuhat ato tanan. Alright, so kontakan niyo siya, ibutan na ako sa description below ang iyang details or mo niyang Facebook page. Pwede mo contact niya directly para namin pabuhat sa inyo habang balay, mga hanging cabinet. So,
Punta ka siya. Right. What's up sa inyo mga Ripa Peeps? Karong hapon na ipakita na ko sa inyo ang amuang TikTok compilation ni Jessica. So before nag-quarantine, na-curious yun mo yan yung TikTok. Kung saan yun yung TikTok. So among isulayan and we decided nga by the end of ECQ kay buhato na mo ni as compilation and mo niya ko ipakita sa inyo karon. So tanaw na to, hope nga ma-enjoy mo kay katawan na di pa biya ko ba. So tara na to. Ma, pwede ba tayo mag-Jollibee? No, ang dami natin pagkain sa bahay. Pero ma, gusto ko ng Jollibee. Isa pa, patamaan ka sa akin. No, I want Jollibee! Eto, gusto mo ha? Busy ka? Busy ako? Ay, hindi! Wala akong ginagawa. Hindi ako nagmamadali magtrabaho. Hindi ako sub-sub sa trabaho. Ganito talaga itsura ko. Pag nagre-relax, hiya-hiya naman ako, Diana! Yung lalaking nagturo sa akin kung paano magtipid sa buhay. Katunayan, pagkakain kami, ang ulam niya, pork chop, ganun. Sa akin, ketchup. Press any key to continue. Any key. There's no fucking any key on. Bahay ko to dahil ako ang gumagastos dito. Ako nagbabayad ng ilaw, ako nagbabayad ng tubig. Get out of my house! I don't need a parasite! Pero tita, masakit sa dibdib. You don't notice that my Cassie in the like is in the Margaret in the steak. You don't Cassie in my like is the people. Kung malala, gusto kong gumala. Oh, no, may tanod. Ano bang dapat gagawin sa'yo? Wala, pumasok ako. Gusto ko magpa-enhance, ganon. Magpaganda. Oo. Nilisitahan lang ako eh. Oo. Nakalagay Ano sa resita. Oo. Ligo at dasal. 3 times a day, baka sakali. Gano'n. Bakit tinatanong mo pa nakita mo na pala kami? Bakit mo siya binigyan ng stick yun lang pala Dinala mo pa yung lunchbox niya. Ano mo ba siya? Sumagot ka! Ano sabi mo? Ako, bobo? Kung yampas ko kaya sa'yo yung mga medals ko, pasalamat ka. Wala ako nun. Burak, may tanong ako sa iyo. Ang kanin, gay nakaka-high blood? Oo. Lalo na pag walang ulam. Sa muka ni niya sige gakos. Uy, social distancing lagi. Sama na, di lagi takabulagan lagi. Makitaan kita sa kung mama, anara ba siya, dili po ko pwede makuyab-uyab. Sige ka gakos. Ay, sige gakos. Tama ba yung ginawa ng kapitbahay namin sa mister niya? Pinakremate agad. Nilalagnat pala. Hala, tama ba? Hoy, Cupido! Isa pang tama ng pana sa akin sa maling tao, Tatanggalan na talaga kita ng pakpak at diaper. Puro palpak? My God, you hate my nerves. 1, 2, 3. Mental Hospital, hello? Hello, miss. Pwede mga tana? Napay pasyente ang room 308? Hala, wala na ra ba kay nakaikyas? Nga naman di ay. Wala. Kanang, ako lang yung siguro ba kung nakagawas na bagid ko diha. Na-vertigo ako. Ikaw din? Ako din. Ano ako? Wait At nag-shake pa. It's the end of the world na I'm telling you. Buti na lang binili ko lahat ng Chanel na gusto kong bilhin. Oo nga, so sorry ako.
Oo, ba't ka galit? Wala naman ako nagagalit sa'yo eh. Wow, hindi ka galit niyan? Ba't ka galit? Di ba nagsusorry ka na nga sa akin kasi binuhusan mo ako ng tubig? Sorry nga. Uy, sis, ang ganda mo talaga. Ha? Ano naman? Di kaya. Di hindi. Sino ang arte nito? Ate, kapag wala ka bang tenga, maghihigaw ka pa rin. Hindi. Ate, kapag wala ka bang daliri, magsisingsing ka pa rin. Malamang, hindi rin. Ba't ka nagbabra? Trip mo lang? Ganon? Ha? Meet. Miat. Meet. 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 Meet! Ang sarap ako. Ang pronounce. Galing mo. Ang gagaling ninyo? Gusto nyo papagantain ng pagkain? Pinapaantay nyo ang grasya? Buti nga may mga lalamunin kayo. Ako pa talaga magtawag sa inyo sa labas? Alam nyo talaga kaya nyo na yung mga sarili ninyo? Kung hindi ko na papasukin dito, doon na kayo tumira sa labas. May mga tao talaga na editor, no? Yung mga chismosa dyan ba? Kung gaano ka-edited yung picture nila sa Facebook, ganon din ka-edited nakagawa ng storya. Bago na daw kayo, be? My gosh! Asado! Wala kang pera! Ako meron! Okay lang. Bakit naman? Ikaw! Ano? Walang jowa! Gandang-ganda daw ako sa sarili ko. Malamang sarili ko to eh. Kanino ba dapat ako magandahan? Sa'yo? Matawa ka, girl. Reset. Mag-reset? Ano? Mag-reset mo, sabi mo. Ha? Ang tapang mo ah. Matapang ka ba? Ha? Matapang ka? Matapang. Addition, simplihan natin. Go. Bisa mo ang sagot. Bisa mo ang tanong. Aba, kung makadiman ka. Bibigyan kita ng 314 apples. Dadagdag ko ng 614 apples. Sagot mo. Thank you. Natural. Ang dali na. I Promise, promise, Daddy, Daddy, that that I will not I let have have. a boyfriend. No, not that. Ikaw ba sigurado dyan sa babaeng papakasalan mo? O ano man ate? Chararat daw, sabi nitong si Alex. Anong chararat? Chararat yung unattractive. Pinaganda mo pa. Pangit. O anak, bakit malungkot ka? Kasi po yung kapitbahay natin, aalis na sila mamaya. Hala, bakit? Napalapit ka na ba sa kanila? Hindi, kapag umalis sila, mawawalan tayo ng wifi. Panawagan po sa may-ari ng sasakyan na may plakang TJ128. TJ128. Plaka na lang po ang natira. What do you want? Donut. Hamburgers? No, donut. Cereal? Say donut. Bacon? Donut. I want donut. Hello, ma'am. Mag-a-apply po sana ako dito sa kumpanya nyo. Yeah, I saw your application form. Ang tanong ko lang kung anong maiko-contribute mo sa kumpanya namin. Ma'am, may ambagan? Wala man ako pira, ma'am. Mag-tip na lang, ma'am. Yeah, sige. Go. Thank you na lang, ma'am. Bichet. Ha? Bichet. Anong bichet? Bichet. Ano yun? Bichet. Anong bichet? Towel na lang, towel. Guys, huwag kayong mainggit kung yung ulam sa kabila, beef, tapos inyo chicken. Parehas lang din naman yan noodles, bigay ni Mayor. Higop lang good kayo dyan. Pinesage ko yung crush ko. Sabi ko, crush ko siya. Tapos yung nireply lang sa akin, ha ha ha. Aba, nireplyan ko din ang ha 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 ha. Oh, sino ngayon mas masaya sa atin? Hayop ka. Lasing ka na, Fredo. Hindi ako lasing, Mare. Mare, alam mo, matagal na kitang karas eh. Lasing ka na, Fredo. Ito naman. Mare, pakis naman oh. Lasing ka na, Fredo! Hindi ako si Kumari, ako asawa mo! Ay, mali. Sira yung gitara.
mall dito sa Pilipinas, may mga team song din. Sabay parang SM din. Oo, parang ganyan. May team song. Paano yung team song ng Great Mall of China? Yung Too Many Walls. Alam mo ko yun. yan. 1980 sumikat yan. Too many walls have been built. Hindi ganyan. Too many walls. Yun nga, too many walls have been Naman, akala ko matalino ka. Too many walls. Paano ba yung too many walls? Paano yung too many walls? Simple lang. Ice, ice, baby. Oh. Nasaan yung too many walls doon? Ding, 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 puro ding, ding. Spell annoying. Annoying. A. Oh. N. Oh. O. Ah! Annoying. Oh, hindi, mali. Walang O? 안녕하세요. Ay, sobra ko na boring dito sa bahay na eh. Bumaba ako kanina para tumingin ng open ng laundry shop. Wala ko nakita na eh. Dami ko natambak na labanan rin eh. So, putamnida. Lights. Camera. Action. Nasa na mga patatas? Kalma! Ako si Becky. Tanungin mo si Sarah! Kayo ba'y nakaramdam ng pangihilo, pananakit ng ulo, hirap sa pagtulog at paghinga at hindi makausap? Kalma! Hindi po yan virus. Sintomas lang po yan na wala na kayong pera. Ako sumasali ako sa mga search. Search? Wow! Anong search? And rescue operation. Kaya pala medyo nagkaganyan yung tsura mo. haggard. Hindi totoo. Sumasali ka sa... So, mo to siya tanan mga ripapibs na makavers tong vlog karon. Hope nga nag-enjoy mo. So, kita-kits na punta sa ako ang sunod nga vlog. So, please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. O i-hit na po ng gamay nga bell para ma-update ka kung na akong bagong vlog nga i-upload. Stay at home, stay safe. Kita-kits sa akong next nga vlog. God bless everyone. Chill out. Peace.